At narito po ang kanyang pinakahuling mensahe na kung saan ay sa mensaheng pong to ay binatikos ni President Donald Trump ang kaguluhan na nangyari sa Washington, D.C., especially sa Capitol Building. At sa kanyang pagbatikos ay sinabi niya na dapat ay maparusahan kung sino man ang gumawa ng kaguluhan na ito. Ito ay pagpapakita na hindi talaga suportador ni President Donald Trump ang nagsagawa ng kaguluhan sa Washington, D.C., particularly sa Capitol Building. So pakinggan po natin ang pinaka-latest na mensahe ni President Donald Trump. I want to speak to you tonight about the troubling events of the past week. As I have said, the incursion of the U.S. Capitol struck at the very heart of our republic. It angered and appalled millions of Americans across the political spectrum. I want to be very clear. I unequivocally condemn the violence that we saw last week. Violence and vandalism have absolutely no place in our country and no place in our movement. Making America great again has always been about defending the rule of law, supporting the men and women of law enforcement, and upholding our nation's most sacred traditions and values. Mob violence goes against everything I believe in and everything our movement stands for. No true supporter of mine could ever endorse political violence. No true supporter of mine could ever disrespect law enforcement or our great American flag. No true supporter of mine could ever threaten or harass their fellow Americans. If you do any of these things, you are not supporting our movement, you are attacking it, and you are attacking our country. We cannot tolerate it. Tragically, over the course of the past year, made so difficult because of COVID-19, we have seen political violence spiral out of control. We have seen too many riots, too many mobs, too many acts of intimidation and destruction. It must stop. Whether you are on the right or on the left, a Democrat or a Republican, there is never a justification for violence. No excuses, no exceptions. America is a nation of laws. Those who engaged in the attacks last week will be brought to justice. Now I am asking everyone who has ever believed in our agenda to be thinking of ways to ease tensions, calm tempers, and help to promote peace in our country. There has been reporting that additional demonstrations are being planned in the coming days, both here in Washington and across the country. I have been briefed by the U.S. Secret Service on the potential threats. Every American deserves to have their voice heard in a respectful and peaceful way. That is your First Amendment right. But I cannot emphasize that there must be no violence, no law breaking, and no vandalism of any kind. Everyone must follow our laws and obey the instructions of law enforcement. I have directed federal agencies to use all necessary resources to maintain order. In Washington, D.C., we are bringing in thousands of National Guard members to secure the city and ensure that a transition can occur safely and without incident. Like all of you, I was shocked and deeply saddened by the calamity at the Capitol last week. I want to thank the hundreds of millions of incredible American citizens who have responded to this moment with calm, moderation, and grace. We will get through this challenge, just like we always do. I also want to say a few words about the unprecedented assault on free speech we have seen in recent days. These are tense and difficult times. The efforts to censor, cancel, and blacklist our fellow citizens are wrong
and they are dangerous. What is needed now is for us to listen to one another, not to silence one another. All of us can choose by our actions to rise above the rancor and find common ground and shared purpose. We must focus on advancing the interests of the whole nation, delivering the miracle vaccines, defeating the pandemic, rebuilding the economy, protecting our national security, and upholding the rule of law. Today I am calling on all Americans to overcome the passions of the moment and join together as one American people. Let us choose to move forward united for the good of our families, our communities, and our country. Thank you, God bless you, and God bless America. Ayan po ang pinakahuling mensahe ni President Donald Trump. At kung inyong pakikiramdaman ang emosyon sa likod ng mensahe ni President Donald Trump, ay mararamdaman ninyo na siya ay kalmado. Wala kang makikitang galit. Wala kang mararamdamang tendency ng mga taong natalo sa eleksyon. So, ano po ang ipinapakita ng kawalan ng galit na emosyon ni President Donald Trump? Ang ibig sabihin po niyan ay kontrolado niya po ang sitwasyon. Dahil hindi po ganyan ang magiging emosyon ng sino mang politiko na natalo, lalo pat ang paraan ng pagkatalo ay sa paraan ng pandaraya at nakakatanggap ng samut-saring pangungutya mula sa mga lider sa Amerika at mga lider ng ibang bansa sa buong mundo. Pero ito pong nakita natin at narinig nating mensahe ni President Donald Trump ay pagpapatunay na hanggang sa ngayon ay kontrolado niya ang lahat ng nangyayari. Okay. At gaya ng kanyang mensahe, rule of law ang dapat umiral. Nananawagan siya sa lahat ng mga Amerikano na pairalin ang peace and order at ang anumang uri ng kaguluhan at vandalismo ay hindi sumusuporta sa kanyang panawagan at pagkilos para makamit ang tinatawag na Make America Great Again. Okay. So ipinarinig ko po yan upang makita po natin at maramdaman kung ano ba ang emosyon na meron ngayon si President Donald Trump. Gaya ng sinabi ko, very cool, napakahinahon. Isang emosyon na hindi mo makikita sa taong natataranta, sa taong nai-stress dahil sa nakalipas na November 3 presidential election. Okay, ngayon sinabi niya, para maiwasan ang katulad na pangyayari noong January 6 na kung saan ay lumusob ang mga rallyista na sinabi ni President Donald Trump na hindi niya taga-suporta dahil kung tunay na taga-suporta ni President Donald Trump ang mga nanggulo sa Washington DC sa Capitol Building ay hindi sila gagawa ng kaguluhan. Pero sila po ay gumawa ng kaguluhan at nagbandalismo, kaya tiniyak ni President Donald Trump na sila ay hindi niya taga-suporta. At batay nga po, no, bilang isang patunay, ay meron pong isang interview, no? Hindi ko na po iparirinig dahil mahigit kalahating oras ang interview.
Pero ang interview ito ay ginawa ni Joshua Philip ng Crossroad. Ano po? Si Joshua Philip po, ito po yung ng Crossroad, ito po yung madalas po nating nakikitang nagko-cover ng mga presidential campaign ni President Donald Trump bago maganap ang November 3 presidential election. Diba? At ang kanyang in-interview sa kanyang programa na Crossroad sa The Epoch Time ay si Miss Masako Ganaha, isang Japanese independent journalist. At sa nasabing interview ay ipinaliwanag po ni Masato Ganaha ang kanyang kasiguruhan na yung mga umaaktong leader ng mga nagrally na pumasok sa Capitol Building ay hindi tunay na taga-suporta ni President Donald Trump, dahil nakita niya na simula't simula pa ay itong umaaktong leader ay talagang nag-i-instigate ng gulo, at siya mismo yung nangungunang magbasag ng salamin ng mga pintuan at bintana ng Capitol Building. At noong magkaroon ng medyo mataas ang emosyon dahil sa kanyang yung umaaktong leader ay talagang nag-i-incite ng kaguluhan, nung nabasag niya ang bintana ng salamin ng Capitol Building, ay saka naman sasampa itong si Ashley Babbitt. Ano po? Ito po yung totoong taga-suporta ni President Donald Trump na binaril ng Capitol Police nang walang kalaban-laban. At matapos na mangyari po ang pagbaril na yan, ay napansin po ni Masako Ganaha, ano po, na nagsisigaw itong umaaktong leader ng rally at nag-i-incite ng kaguluhan at pinipilit niyang magalit ang karamihan ng mga taong nagrarally sa loob ng Capitol Hill. Ano? At syempre, yan po ay tumaas din ng tensyon dahil unang-una, karamihan naman ng mga nandoon sa loob ng Capitol Building ay mga miyembro ng Antifa, no? Na mga anti-fascist movement na mismong ang mga liberal left ang nag-organisa at hinayaang manggulo at hinayaang papasukin ng mga kasabwat na Capitol Police at nanggulo sa loob. At pag nangyari yon, yan ang ibibintang nila ngayon kay President Donald Trump, at yan nga yung ginagamit nila ngayong basihan sa ikalawang impeachment na ipinasa ng Kongreso. Ayan, okay? So, ganun po yan. Ngayon, ang patunay po ni Masako Ganaha na hindi taga-suporta ni President Donald Trump ang umaaktong leader ng rally ay noong mabaril itong si Miss Ashley Babbitt, ano po, ay pumunta po sa likod yung taong umaaktong leader at nagpalit po ng damit. No? At sa pagpapalit niya ng damit ay nagkaroon ng konklusyon si Masako Ganaha na nais umiwas ng taong ito para hindi siya mahuli, kaya nagpalit siya ng damit para maiba ang kanyang identity, upang kahit na siya ay manatili ng matagal doon sa pinangyarihan ng kaguluhan kung saan nabaril si Ashley Babbitt, ay hindi siya makikilala. Kaya't nawala na yung kanyang identity bilang taga-suporta ni President Donald Trump dahil hinubad niya yung kanyang damit. So, at marami pang ibang nakitang mga bagay na nagpapatunay na ang mga nagraling pumasok at nanggulo sa Capitol Hill at sa Capitol Building ay hindi tunay na taga-suporta ni President Donald Trump. Okay?
At yan po ay mapapanood nyo sa isang video na po na kung saan ay nandun po yung kabuuan ng interview. Ang interview po niyan ay pinamagatang coordinated involvement. No? Coordinated involvement ng liberal left sa naganap na kaguluhan sa Capitol Building.